Center for having me. Okay, so good evening, po, sa lahat. And uh, again, po. Hi, po. Good evening, po, sa lahat. So welcome, po, sa ating um, session for this evening. So we are going to discuss about uh, professional education. So before we start so I will introduce myself. So I am Maria Robilins Kanyel uh, I took the board exam po sa uh, Kingdom of Saudi Arabia. So I passed and luckily naman fortunately. So top 3 po tayo sa specialized your examinations. And um so my good friend po si Sir, uh, Ruben is my co uh passer and uh, ko is ko din. So, hi sa'yo, sir, kung andyan ka man. So, thank you so much for inviting me and also to the administrators and of course sa ating mga future LPPs and future top notchers po dito. So, ready na ba ang lahat? Okay na ba, chat? okay na ba tayo mag-start? So, kindly participate. So, if, if a flash po yung uh, questions, you can type your answers sa ating pong chat box. So medyo hindi ko po gamay yung uh, zoom kasi usually po pag nagle lecture po kami is yung gamit pero I will try my best po. So I apologize ko medyo uh, hindi ko siya master. <laughs> I will try my best po. So hello po sa lahat. So good evening. So okay, so this evening we're going to discuss about professional education. So this is for licensure examination for teachers uh, this coming March 2024. So alam ko po na most of you at lahat kayo siguro ay magte-take na ng board exam sa March 2024. So aral po tayo ng mabuti. And um, yung sekreto lang po talaga sa pag or pagpasa is yung hard work po natin. Kung masipag ka, papasa ka. Kung super sipag ka, magta ka. So ganun lang po yun. So, so welcome po so of course so disclaimer lamang okay all contents and information belong to their uh, rightful owners no copyright infringement intended for educational purposes only so yung references ko po is from yung uh, field study 1, field study 2. at meron po ako mga nakitang uh, uh, various questions so iba't ibang questions online na I think magagamit niyo po sa pag-take niyo po ng board exam ngayong March 2024. So, congratulations in advance. So, i-manifest na, na natin ngayon pa lang na papasa at papasa po kayo. So, ayan. So, wait lang. Okay, so, move ko muna yung camera ko. Ayan. So, ayan. So, number one na tayo. Uh, wait lang. Bigay muna ako ng tips pala kasi baka first and last ko to. <laughs> okay, so tips mo muna to pass the board exam. Of course, kailangan nyo po muna kilalanin po yung ating mga sarili kung ano bang uh, learning style yung nag-work po sa inyo. Kasi hindi naman po natin mapipilit yung uh, learning style ng iba at uh, kung gusto mong gayahin. So, medyo mahihirapan ka. So, uh, reflect kung ano po yung uh, hiyang mo Are you auditory ba? Ikaw ba yung learner na uh, nagsusulat? O ikaw ba yung klase ng learner na more on pagbabasa, more on reading? So baka ikaw yung visual or gusto mo yung parang kinesthetic na merong pa-action-action ka dyan in order for you to retain uh, information longer? So, kailangan nyo pong i-evaluate uh, muna yung sarili. And then, at pinaka-importante po, kailangan po nating mag-manage or yung time na management na tinatawag. So, manage your time when studying. So, wag po yung sa isang araw is uh, haluhaluin haluin mo. So, hindi ko alam kung uh, BED or BSED po kayo. So, pag BE-Ed kayo, so meron kayong uh, dalawa. So, Gen Ed and Professional Education. So, kung Gen Ed lang ngayong araw, Gen Ed lang muna. And uh, kung gusto nyong uh, tomorrow, professional education kayo, pwede din. Or maybe alternate. Or maybe uh, one week gen ed, one week prof ed, it's up to you. And wag na wag pong kalimutan sa um, secondary uh, takers natin, is tatlong areas po yung um, uh, examination natin. Meron po tayong uh, general education, professional education, at yung majorship. So, kailangan po, balance po yung pag-aaral natin. Huwag pong pabayaan yung Gen Ed kasi 20% lang siya. Pero once na bumagsak ka sa Gen Ed, uh, affected po yung majorship at yung uh, professional education po natin. And then, ano pa ba? So, kailangan nyo pong mag-practice ng shading, especially po sa ating pong mga first-time uh, uh, first, takers. first takers. First-takers po natin siyaan. So, practice shading po. So, may mga reviewees po kami, na sure, 100% sure po sila sa answer nila, pero nag chat umiiyak po sa amin. Kasi, uh, Ma'am, I'm so sorry, Ma'am, kasi hindi ako sure kung papasa po ako o hindi. Kasi, uh, alam ko po yung sagot, Ma'am, at sure po ako sa sagot, pero yung shading po ako tagilid. So ayaw ko po, po ng uh, ganung mga issues sa sa inyo po, especially sa inyo na magte-take ngayong March. So kailangan po pagdating po doon is hasana po kayo sa pag-shade. Kung ano pa po yung lapis na ginagamit niyo sa pagre-review, much better po yun po yung gamitin natin sa actual board examination kasi gamay niyo na, uh, gamay niyo pa nyo, gamay nyo na po yung paghawak at pag-shade. And then, so as much as possible po, you have to encounter uh, yung kung meron kayong 3,000 questions, so mas maigi po. The more na question po kayong ma-encounter, mas marami po kayong bala, mas marami po kayong baon pagdating nyo po sa board examination. So the more questions na na-encounter ninyo, the more yung chances nyo na umasa. And then, ano pa ba? Of course, yung hard work. Ang sabi ko nga kanina, uh, hindi dahilan na busy ka, or for example, may work kayo, So sa 24, uh, sa isang araw, meron tayong 24 hours. So for example, yung uh, work nyo is 8 hours or 12 hours. So meron pa kayong extra. So at least uh, you can uh, start po muna sa pag-aral. Pero ngayon, kasi malapit tayong board exam, so at least mga 3 hours a day or more. Or kung kaya nyo, kung 8 hours a day, bakit hindi? So, and of course, lahat po yun, wala kung hindi po tayo mag-, uh, mag uh, hihingi ng guidance sa ating Panginoon. So, gawin nyo po yung 100% new soon. And, yung uh, ano pa ba? Uh, hindi natin kayang i-take in lahat ng information. So, yung pinakasabi ko lang, pinakakasabi ko lang sa aking mga reviewees, sa aming mga reviewees, study smart, not hard. So, along the way po sa ating discussion, I will teach you some uh, techniques. Kung paano po atakihin especially yung professional uh, education. So yung professional education is uh comprehension po yung uh, susi sa pagsagot po ng professional education. So I guess ready na po yung lahat. So wag pumahiang sumagot okay lang po magkamali, wag nyo lang pong dadalhin sa actual board examination. Okay so can you can comment your uh, answers po sa ating chat box po ah. Okay. So number 1 na po Which professional competency refers to the content knowledge and pedagogy? Number 1, apply deve uh, developmentally appropriate and meaningful pedagogy grounded on content knowledge and current research. 2, display proficiency in mother tongue, Filipino and English in the teaching and learning process. 3, demonstrate skill in the use of communication strategy Strategy, sorry, teaching Strategies and Technologies to Promote High-Quality Learning. Choices are A, 1 only, B, 2 only, C, 1 and 2, and letter D, 1, 2, and 3. So, wag kong So, this is under PPST po natin, yung Filipino professional, uh, professional Standards for Teachers. Okay, so sabi ni Sir JR, letter D. Sabi ni Ma'am Debbie, letter D. So sabi ni Ma'am uh, Crystal, letter D. So parang master na master na ng ating mga reviewers dito. So thank you so much po for having me. Okay, so letter D, letter D. Okay, let's discuss po itong uh, tinatawag natin PPST. Ano po ulit yung P -P uh, PPSP? Philippine Professional Standards for Teachers. So, this is under uh, DepEd Order Number 42, Series of 2017. So, meron po tayong seven domains ng ating PPSP and meron po itong 37 strands. So, sa question po, ang tinatanong lamang po dyan, so ano daw po yung mga competency na under sa content, knowledge, and pedagogy. So most of you answered letter, of course, letter D. So alam na alam niya. Okay, so the correct answer for number one, of course, I letter D. So ayan, very good. Very good yung ating mga reviewees. Okay, so ayun na nga. So meron tayong seven domains. So meron itong 37 strands. So kung ikaw, isang reviewing na hirap na hirap mag-memorize. So, bibigyan natin ng mga clues yung bawat domain. So, ako po, uh, na-adapt ko po sa isang lecturer yung kanyang uh, tawag ito, mnemonics na tinatawag. Very helpful po yan kapag tayo po ay nagre-review. Uh, mas, ma mas madali po nating maalala yung mga information ko meron tayong mga mnemonics. Kung hindi nyo po hiyang yung uh, mnemonics ng mga lecturers natin, pwede po kayong gumawa ng sarili ninyo. So, diskartihan nyo na lamang po. So, yung akin po, yung pinakatandaan ko sa, do uh, pinakakatandaan ko sa domain number one, yung uh, mnemonics na KSP Mo. So, as you can see po sa ating uh, screen, ayan, sa number one, merong knowledge. o so, letter K yan, knowledge. Positive use of ICT. Strategies, strategies, and mother tongue. So KSP mo kapag yung uh, choices merong knowledge ah uh, positive views of ICT strategies mother tongue that is all under content knowledge and pedagogy. So KSP mo so knowledge ah uh, strategies positive use of ICT and mother tongue. So pero doon sa Uh, domain number 4 Meron doon ICT lang So yung pag merong positive Sa domain number 1 po yan Pag ICT lang Nasa domain number 4 po So ayan Nakuha na po ba? So KSP mo lamang Yung mnemonics natin Sa domain number 1 Knowledge Strategies Positive use of ICT And mother tongue Okay, so domain number two natin. So yung domain number two natin is about learning environment. So meron itong six strands. So kung ikaw, uh, merong photographic uh, memory. So kayang-kaya mong i-memorize yan. Pero pag ikaw naman yung learner na hindi kaya, meron ka lang 5MB na utak. So we have to come up with a uh, solution. Para po maalala yung bagay-bagay. So, sa domain number two, let's map po yung aking mnemonics. Parang wala po siyang ka-ano-ano, -ano, wala siyang ka -sense, sense pero yun po yung way ko para hindi po makalimutan. Okay? Sa so, domain number two, ano lamang po yung mnemonics natin? Ayan, meron tayong learner. Meron tayong environment. Meron tayong support, management, and promotion. Let's map again. Learner. Environment support, management, and promotion. So pag meron yung mga clue words na yan, under po yan sa domain number two, which is learning environment. So, ayan. Oh so pag domain number three naman, itong diversity of learners. So yung iisa na yung clue word natin, learners. It's all about learners. Uh, learners with the, uh, different um, religions, cultures, uh, traditions, races, and uh, very diverse diverse yung mga learners natin, especially um, nowadays. So, different, uh, tawag ito, iba-iba yung uh, language, iba-iba yung socio-economic background, mga religions, iba-iba. Merong, ngayon, inclusive na po tayo. So, meron tayong Republic Act 11650, yung tinatawag natin inclusive education. So, basta domain number 3, yung clue word lang po natin, natatandaan, learners. Learners. Diversity of Learners. And domain number four naman po, so meron ka dito ang uh, curriculum and planning. So meron agin siyang mahahabang five strands. Pero yung clue word ko lang po dyan is PPPCI. PPPCI, so meron tayong process, programs, professional collaboration, at ito na po yung tinatawag nating kaninang, o uh, sinasabi natin kaninang ICT. Again, PPPCI, process programs, professional collaboration, competencies, and ICT. So kung ako po yung ipapamemorize niyo po yan, hindi ko po talaga kaya yan. Kaya yan po yung uh, ginawa ko pong palatandaan. Okay, so number number five, sa domain number five, so meron tayong five strands again. So domain number five, ito po yung ating assessment and reporting. So pag after mo Dala-dala uh, mo yung plano mo, na-implement mo na yung plans mo, of course, i-a-assess mo na. And then after ng assessment, so yung lahat na ng grades sa mga bata, kailangan mo i-report o ipakita din po sa kanila So domain number five, ano po yung clue word natin? AAF. AAF lang po, assessment, achievement, and feedback. So hindi-hindi po kayo mawawala pag meron po kayong mga clues. Assessment, achievement, and feedback. Domain number five. And then, So domain number six, so hindi lamang po yung isang teacher is nasa four corners of his or her classroom. So kailangan din po, kumbaga magkaroon siya ng community linkages, yung professional engagement niya outside the classroom. So ano po yung ating uh, mnemonics dito? So CPS lamang po. So meron po tayong tatlo, community, professional ethics, and school policies. Again, CPS, community, Professional Ethics and School Policies. And then, so after niya nakapag-link o medyo meron na siya professional engagement outside the classroom or outside the school, so kailangan niya namang uh, i-improve ang kanyang sarili professionally. So, domain number seven, Personal Growth and Professional Development. So, meron siyang five strands. So, pero yung tatandaan lang po natin dito, tatlo lamang, Philosophy, Dignity, and Professional. Again, philosophy, dignity and professional PDP lamang ko. So para saan po ba itong PPST o yung uh, Philippine Professional Standards for Teachers under DepEd Order number 42 series of 2017 para saan? So ito po yung basis ng ating uh, ng mga teachers sa kanilang learning and development programs. Ito po yung uh, kailangan masigurado Masigurado po na yung lahat po ng teachers natin ay fully equipped, uh, fully um uh, fully geared kung kung sa ano pa kung sa battle pa. So dapat they are fully equipped to be efficient, to be an efficient and effective teacher in that K to 12 program. So yun po yung a uh, purpose po ng ating PPST. So ito yung basis ng uh, learning and development ng ating teachers para ma-insure na sila ay fully equipped na magturo sa ating K-12 program. Okay, so let's proceed. Number two. Okay, a teacher claims that he is a constructivist in teaching approach. Which does he or she do? Number one, he teaches those that interest the learners. Number two, he builds on what students already already know. Three, he engages the students in dialogue to help them construct their own knowledge. The choices are letter A, 1 and 2, B, 1, 2, and 3, letter C, 1 and 3, and letter D, 2 and 3. Okay, once again po, wag mahiyang uh, magkamali o wag mahiyang sumagot. Okay lang po yan. So, mas gusto namin na magkamali kayo ngayon, basta wag lang po ninyong dalhin sa actual board examination. So, tuturuan ko po kayo ng techniques Okay. So Okay, kindly comment your answer. May letter C, may letter D? Okay, may C at D lamang po yung pinagpipilian. So welcome po sa lahat and good evening. Thank you so much for having me sa mga administrators and staff at especially sa inyong mga reviewers. Thank you po. Okay, CCT. Letter C. Okay. So, in answering po ito mga uh, isems of education or tinatawag nating philosophies of education, meron po yung mga clue words. And one uh, another uh, tip para sa professional education, is memorize niyo po yung clue words at yung synonyms ng clue words. Again, e memorize niyo po yung clue word po natin at yung mga synonyms nito. Okay, let's examine po yung question. A teacher claims that he is a constructivist. Yung tinatanong Okay? So alin daw yung kanyang ginagawa? So we will practice elimination method very, very important po na meron po tayong elimination method. Never answer board examination question na hindi two best answer na lang yung tira. Okay? So, eliminate nyo yung maling sagot and then come up with two best answers at mamili ka ng the best answer doon sa dalawa. Okay? Kasi, for example, na-eliminate mo yung uh, mga maling sagot, so meron ka ng 50-50 chance na maitama yung Uh, item na yun. Okay. So, number one. Okay. He teaches those that interest that the the, lear uh, the learners. Again, he teaches those that interest the learners. Ito ba ay under sa philosophy of constructivism? Ito ba ay under sa, uh, tawag ito, sa uh, philosophy of um, uh, constructivism or constructivist teaching approach? Hindi po. So, yung number one is under po siya sa progressive teaching approach. O ngayon, so alam mo na namali yung number one. Go automatic sa choices. And then, lahat ng may number one, eliminate mo. So, eliminate mo yung A, B, and C. Matitira na lang yung 2 and 3. So, that would be your correct answer. Okay, let's examine to ito number two. He builds. When you construct, you build. When you construct, you create. When you construct, you formulate. Okay? So, yan yung clue word natin. Pang, pag sinabing construct, hanapin mo yung build, uh, construct, create. That is under constructivism or constructivist teaching approach. O, di ba? So, pag na-eliminate naman, no, nakita mo na yung choices. May one, may yung letter B, may one. Yung letter C, may one. Automatic silang tatlo eliminated. So, matitira na lang sa'yo is letter D. So, the correct answer for number two is letter D po tayo. Letter D. Ayan. So, very important po na meron po tayong techniques para hindi po kayo pagpawisan sa board exam. Okay so number 3 all our examples of web conferencing apps except A Microsoft Teams B Zoom C Skype letter D Canva Okay so my letter D my letter C Okay letter D my letter D Thank you so much po sa pag participate so much appreciated po Okay Okay. Ayan, so alam na alam nyo na. Of course, yung web conferencing app, alang, alang nga naman na eh, eliminate mo yung Zoom. Ito yung ginagamit natin ngayon. So this is an example of web conferencing app. Skype, yes. And Microsoft Teams, so pwede ka rin dito yung mga pag-call uh, mo, yung uh, pag-sharing uh, ng files yung uh, video call. So ito yung tinatawag nating uh, cloud-based software. So kasama na dito yung Microsoft Office 365 natin at yung Office 365. Yung Canva, ito po yung editing app, editing application. So pwede kang gumawa ng uh, certificate mo. So pwede mo rin dito i-edit na ngayon pa lang yung tarpaulin mo dahil pumasa ka ng let. So that is letter D po. Letter D po yung hindi kasama. So Microsoft Teams, Zoom and Skype are examples of web uh, web conferencing. Number four, spotting a problem a problematic solution in teaching and learning will blank. A, spark an idea of doing teacher action research. B, give more confusion to the teacher. C, create complexity in everyday teaching. Letter D, add daily routine. So, pag may nakita ka daw ang problema, ano yung gagawin mo? Ano yung maiisip mo? <laughs> Nagagalit susta sabi niyo may except pala. naku ayoko sabihin niyo sinabi mo. <laughs> yes po, be mindful po niyo mga ano ah, yung mga bagay-bagay na except uh, list not to include uh, ano pa ba? Yung mga ganyan, yung mga negative. 'Yung ganyan, pag uh, meron na po kayong booklet, kung hawak niyo po yung booklet na 'yan, uh, dumihan niyo ah uh, encircle nyo yung clue words, guhitan nyo, and then pag uh, sumagot kayo yung pag-eliminate nyo, dala cross out ng letters. Pero wag na wag nyo, dudumihan yung scantron, iba yung scantron sa booklet natin. Yung booklet natin, ito yung mga test questions, doon po kayo dumumi. Ay, sorry, hindi pa mali yung pagkakasabi ko. Doon nyo po dumihan, dumihan nyo po yung sulatan nyo po, ilagay nyo po yung mga clue words nyo para hindi po kayo maligaw. Okay? So, okay lang po na masira. I, I mean, ma, madumihan yung uh, test questionnaires ninyo. Huwag lang po yung scantron. So, yung pinakaingat-ingatan po ninyo, please lang po na huwag pong madumihan yung scantron po natin. Ayan. So, number four. Spotting a problematic solution in a teaching and learning process. Will, ano yung mga sagot ng ating mga reviewees? Letter A, letter A, letter A. Okay. So, very good, very good. So, that is letter A po spark an idea of doing action research pag uh, for example yung question is about action research for example yung question is blank is blah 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 and um like this like that for example sa action research no yung pinakahahanapin nyo lamang sa choices yung uh, clue word na merong problems merong issue or to solve a certain problems or issue, tumutukoy po yan sa action research. Of course, hindi ka naman a-action, magbibigay ng action sa isang bagay kung walang issue or walang problems. Kaya nga tinawag na action research, merong problema, merong issue na dapat solusyonan. Okay, so number four, yes po, very good po yung ating mga reviewers tonight. So letter A po tayo. So makakaisip sila na to do A, teacher action research. Okay, so action research, ayan na. Ito ay dine-define na dito yung action research is a research uh, method that aims to simultaneously investigate and solve an issue. Basta may action research, may issue. Basta may action research, merong issues. Yun lamang po yung clue word po natin. Ngayon, meron po tayong tinatawag nating ORPA mnemonics po natin or pa, ito po yung uh, action research cycle process. First, yung first po natin is, tinatawag nating observe. Okay? So, dito sa observation, so dito ka nakakapag-identify ng mga problems. Problems ng estudyante mo, problems sa school mo, uh, problems sa loob ng klase mo, uh, yan, under pa lang yan sa observation observation again, dito ka makakapag-identify kung ano yung nakikita mong mga problema sa teaching and learning process inside and outside your school. And then, doon ka makakapag-isip makakapag uh, na, okay, I will do uh, action research kasi may ganitong issue sa aking school or sa aking classroom or sa aking student. And then, uh, ano ba yung mga, pro uh, mga problema? Yung mga problema na dapat solusyonan? At ito ba ay um ang uh, makakabuti sa akin uh, sa aking mga learners makakabuti ba ito sa akin uh, sa teaching and learning process so that is uh, observe, uh, observation na tinatawag o yung pag-observe and number six, ang uh, next step naman ito yung reflect okay magre-reflect ka o ano ba yung kailangan kong baguhin so mayroong problema na ganito For example, palaging absent yung mga students, kung ano yung problema? So, ano yung dapat baguhin? Ano yung dapat i-change into, be into better? O, ito ba ay, itong action research ba na ito is mag iimprove sa aking teaching practice? And, eto bang uh, gagawin kong action research, kailangan ko ba ng tulong ng iba o kaya ko nang gawin ng mag-isa? Kailangan ko ba ng tulong ng parents? Kailangan ko ba ng tulong ng teachers? O, kailangan ko nang tulong ng student? So, that is, reflection. So after mo mag-reflect, magplano. Magplano ka, magsiguro. <laughs> okay, you have to plan. So ano nga ba? Ano yung pa paplanuhin mo? Yung strategies mo para gawin yung research mo. Anong klaseng research ba ito? Quantitative ba o qualitative research? At yung pinaka-importante sa pagpaplano, ito bang ba gagawin kong action research is doable doable ba siya in a specific um, period of time? O baka mamaya yung action research mo is for uh, 10 years bago matapos. 10 years talaga, antagal tagal, di ba? Okay, so yun yung mga dapat mong pagplanuhan. So after mo magplano, of course, lahat ng pinlano mo, iput mo into action, gawin mo. So ano ba yung gagawin mo? Maybe mag-gather ka ng data, mag-interview ka ng mga students mo, ng mga teachers mo, mag, uh, magkaroon ka ng survey. So, depende sa kung anong action research meron ka. So, again, pag tinanong kayo ng action research uh, cycle process, URPA lamang yan. URPA. Observe, reflect, plan, and act. So, that is action research. Pag tinanong kayo ng about sa action research, hanapin naga sa choices, merong problems, merong issue. Hindi po kayo maliligawan sa mga clue words po natin. Okay, so na-proceed na tayo. Number five, um, active learning C project make uh, making activity and letter D discovery learning So alin daw sa mga sumusunod na activities ay hindi nagdi-describe -de o nag -e exemplify ng active learning under sa student-centered approach instruction. Okay. Wow, very good. Sino may sabi nito? Rating ko po. Si Sir JR. Wow, very good. A 90 yung Gen Ed na. 91 yung Proof Ed. And Major, 56. So, siguro naman Sir Nahila, no? Gusto ko i-calculate. <laughs> Pero feeling ko pumasa ka. Sige nga Sir, pa-comment nga. Pumasa. Pasado eh. Pero kasi yung sorry, yung uh, general education is yung weight niya is only 20%. Major natin at yung professional education is 40-40. Sige nga sir, pa-comment nga sir. Oh, 60 ba? Akala ko 50. Uh, no uh, ratings below 50. <laughs> Hindi po siya pwede ma'am kasi ano po ma'am ng 60 dapat ang major ma'am is higher ma'am din uh, ang prof ed ma'am is higher din okay lang maging lower sa gen ed ma'am kasi ang gen ed ma'am is 20% eh, sabi ng PRC yes. po pinuntahan ko siya ma'am wala sayang sir oy sayang ka yung rating ko ma'am is 74.91 oh goy mas masakit pa sa heart sa ano sa mo sa break up mo Hoy, sayang, sayang. Anong major mo, sir? If okay lang. TLE po, ma'am. Agoy, mahirap yung TLE. Isa yan sa medyo mahirap-hirap nating uh, majorship. Pero this time, sir, siguro major uh, medyo mag-focus ka ng, ano, ng majorship. Hayaan mo muna yung general education. Ng, hindi naman hahayaan na as in totally neglect. Medyo ano lang yung lilo ka muna sa gen ed. Medyo focus ka sa major and yung proof ed. So, alam na alam mo na yung proof ed. Ang galing, oh. Grabe. Saludo. Okay. So, balik tayo sa uh, number five natin. So, aral po tayo ng mabuti. So, kaya nga sabi ko, balance dapat. So, wag pabayaan yung majorship. wag pabayaan yung gen ed. wag din pabayaan yung proof ed. Ayan. So, ayong wait lang. Okay. So, letter B, letter B. So, ayan. So the following activities yung hindi nage exemplify ng active learning under the student centered approach to instruction. Yes, very good. That is letter B. So in the 21st century teaching and learning process, so more on student centered approach na po tayo. So when we say uh, student centered, yung usually na usual na ginagamit is yung inquiry based learning at yung mga project based learning. So yung center of teaching and learning process of course po si ating students. So as much as possible, sila po yung ating um uh, uh, dito, yung sila po yung ating priority, yung gusto yung interest nila, yung uh, kapakanan po nila yung ating uh, pangunahing iniintindi. So yung letter B po natin is very obsolete na po ito yung mga textbook reading assignment. So hindi na po masyadong ganyan yung approach sa um, uh, 21st century teaching and learning process. So when we say naman yung mga teacher-centered, pag-usapan na rin natin yung mga teacher-centered na approach natin, so eh, sila yung gumagamit ng direct instruction. Kung ano yung gusto nilang matutunan mga bata, directly sila na nagsasabi. Sila yung nagsasabi, sila nagdidikta. Sila yung nagdidispense ng na mga knowledge and information. So sila din yung pumipili ng topics. So, si teacher dito ay very passive. Nakikinig lang, nakaupo lang. So, lahat ng nagsasalita, si teacher, si teacher, at si teacher. Kaya nga, teacher-centered. So, when we say naman yung itong subject-centered naman, ito yung, ang focus niya is the mastery of the subject matter. So, ito yung parang um, mer meron siyang um, fix, naka-fix lang siya. Doon, doon lang siya naka-focus sa subject matter. So, ito yung subject matter. So, ito yung dapat sundin. So, yung teacher's role, yung role ng teacher sa subject-centered na approach is siya, lung, siya lang yung nagdi-dispense ng content or yung topic or yung information. So as of now, sa ating uh, 21st century learning and teaching process or teaching and learning process, student-centered po tayo. So that is letter B. Number six, outdoor activities like group games, scavenger hunt, and the like provide positive blank. A, social environment. B, psychological environment. C, physical environment. And letter D, cognitive development. Okay, so pag uh, hinayaan mo daw yung mga estudyante natin magkaroon ng mga uh, group games, uh, makipaghalubilo sa mga sa klase sa labas ng classroom. So anong tawag doon? Okay, so letter A. Sabi ni Ma'am Marie, hello, good evening po sa lahat. Sabi ni Ma'am Debbie, letter A din, social. Kasi social siya. <laughs> okay, so letter A, social. Letter A, letter A. So wag pong mahiyang magkamali, ah. Huwag pong mahiyang sumagot. Kasi once na nagkamali ka, and then na-encounter mo ulit yung question, never kang magkakamali kasi ay okay nagkamali ako dito dating sagot ko letter B ang ngayon ang correction dito is letter B o oh, di ba Okay so social with group po kasi kasi uh, kaya social po so very good po tayo Okay so uh, yung purpose na naman ni teacher kaya merong mga group games yung mga pa uh, play uh, play activity siya sa labas ng uh, classroom is Kumbaga, ma develop ng mga students natin yung kanilang social skills na tinatawag. At the same time nakaka uh, pag-aral sila natututo sila sa uh, kanilang experience. So that is of course letter A po tayo. Letter A social environment. So when we say naman yung psychological environment natin, ito yung um, encouragement mo sa mga students mo to engage or to participate ask questions, ano pa ba, um, mag-take risk. Okay. ini-engage mo sila na mag-participate, magtanong, at etc. Ano uh, classroom natin? Physical design. Okay? So, ito yung mo yung classroom for your student. And of course yung cognitive development natin so na yung development po ng individual is like a rosebud. So isa-isa po siyang naga-unfold. Ah ah uh, for example yung infant so may mga basic uh, reflexes pa lang siya pagdating ng one month, ah uh, medyo ah uh, ah uh, meron na siya mga uh, Meron na siyang, for example, tertiary. And for example, sa first year niya, uh, ano na siya, Naka, nakakaupo na siya. So, mga two years old siya, medyo nakaka uh, tayo tayu na siya. So, that is, um, meron ang stages yung ating development. so Physically, mentally, psychologically, and um emotionally. So, meron tayong stages diyan. So, how the individual is being. Kung paano siya nagde-develop Okay, so that is letter A So very good, very good Okay, so number seven Studies show that bullying in school May happen with the teachers As culprit or bully By initiating and doing it Whether consciously or unconsciously How can this be avoided? So minsan na, di ba? Minsan yung mga teachers Tayong teachers uh, Nagjo-joke Sa mga sudyante natin Na minsan nakaka-offend na Para sa kanila So ano daw yung ano dapat ano daw dapat yung ating iiiwasan. Letter A, reduce being annoying to students. B, remind your students about your authority over them. Ba, authoritarian C, whenever cracking jokes, always remind students that it's just a prank oh, sabihin mo, it's a prank. Ganun lang ba? Kay letter B, be sensitive with the words and gestures that may be offensive to students. Okay, so sa ngayon, meron na tayong ano ah, be mindful mga teachers, mga future te uh, teachers. So meron tayong Anti-Bullying Act o yung RA 10, uh, 10627, uh, 10627, RA 10627, yung Anti-Bullying Act po natin. So bawal po, bawal. Especially sa mga uh, students natin kasi minsan, yung may meron tayong mga students na mahina yung emotional um, intelligence na tinatawag. So baka mamaya magkaroon ng anxiety, ayaw nang pumasok, ma-depress, o ano pa yung gagawin niya dyan. So wag po, wag, wag po. Baka mamaya matulfo tayo. Okay, so number seven, uh, letter D, letter D, letter D. Yes, yung RA ng anti-bullying natin is A10627. Yes. Of course, so ano yung dapat nating i-avoid? So dapat maging uh, paano natin pala ito ma-avoid? So dapat maging sensitive tayo with at with ah uh, kung ano man yung sinasabi natin sa atin man yung mga pinagagawa yung mga actions natin so dapat hindi tayo iwasan natin maka-offend ng ating mga estudyante so that is letter D so very good po very good. Okay, so number eight, which of the following is significant or related to cognitive development of the child? Ang tinatanong is uh, significant or related, related to cognitive development of the child. Letter A, one involving physical enlargement of the brain. B, one involving memorizing poem or poem. Letter C, one involving feelings for her child. And letter D, one involving increase in weight. Okay, so number eight na tayong. Okay, so sabi ni uh, Mom J.M. or um, Sir J.M., letter B. Sabi din ni Mom Ma Maris, kay Mom Ma Rovena. Uh, Rovena. Hello po, good afternoon po sa inyo lahat at welcome na welcome po. Thank you po for joining um, ngayong gabi. Okay, letter B, letter B. So, kung mag -e exam kayo sa March 2024, so feeling ko, papasa na kayo. So, mag-aral po tayong mabuti. Hindi po, yung pagpasa po, hindi po yan uh, nakadepende sa stock knowledge po natin. Wala pong ganun. So, dapat po, consistent po tayong mag-aral. Kung pwede po araw-araw, o kung pwede oras-oras, pero of course, pahinga din, huwag masyadong magpuyat. And then huwag po masyadong um um tawag uh, gumala-gala. So, huwag muna mag-Netflix, huwag muna masyadong tumambay ng Facebook or kung tatambay man, more on uh, let exams yung uh, pinapanood po natin. Lalo na po, January na. So, ilang months na lang ba? siguro, siguro mga isa at kalahati na lang na buwan at mag -e exam na po kayo. So, double time, triple time po tayo. Okay, so, yung answers niyo po is letter B. Most of you answers letter B, of course. So, that is letter B po. So, one involving memorizing poem or poem, So, that is the answer. So, when we say cognitive, Uh, meron pa dyan, pag sinabing cognitive, uh, ito ay non-observable behavior. So covert, covert, hindi nakikita. Hidden, hidden, cognitive. Again, hindi nakikita, non-observable behavior. Covert, covert, na hindi nakikita. Hidden. Ayan. So mental, he hidden po yan, cognitive. And next, so letter B po tayo. So number nine, which of the following is non-digital educational technology? Oh, nako, Sharon na hindi ito alam. Okay, which of the following is non-digital educational technology? A, flashcard. B, electronic tools. C, software. Letter D, projectors. Yung magkamali dito, pakikurot ng sarili. <laughs> Pag nagkamali talaga, kung malapit lang, kurutin ko kayo. <laughs> Okay, ayan. Letter A, bonus. Ay, nako. Bonus. Yes, bonus. Kaya nga po sa board exam, yung madadali, dapat po isang libong porsyento, tamang-tama po tayo. Para pagdating po doon sa mga mahihirap, to so medyo yung gagamitin po natin yung mga techniques na lang kasi medyo hindi natin alam. Okay, pero answer, kahit na hindi mo alam, ah uh, kahit hindi mo alam yung question, Wag po agad magreklamo. Examine the choices. A ah, cho choices tuloy. <laughs> Examine the choices. <laughs> Examine the choices muna and tingnan po kung um, alin po yung pinakatamang sagot. Ayan. So letter A, letter A. So sabi nga ni uh, Mam Ma Ma'am Debbie, bonus daw. So that is yes. So alin yan ba yung naiiba? Add one out na tinatawag. So electronic tools, Okay, software, projector. So those are uh, digital educational technology. So electronic software, makikita mo. Okay, so uh, digital uh, technology itong B, C, and D. So alin yung na iba? Of course, letter A, flashcard. So bonus number nine. <laughs> Meron bang bonus sa board exam? Okay. Okay, number 10. In Piaget's theory of cognitive development, Which of the following statements would illustrate Donna, who is 13 years old? Okay, letter A, unable to break down a whole into parts. B, experiments with methods to reach goals. C, able to see relationship and to reason in the abstract. And letter D, differentiate goals and goal-directed activities. Okay, CDT, kanino to? Kay John Piaget. Okay so mga in answering po yung mga uh, mga theories kay John Piaget, kay uh, Lawrence Kohlberg, yung may mga may paedad. So memorize the age at yung corresponding level nito. Kasi for example, okay, so yung question is, okay, si uh, ni Piaget and then as, ano yung tinatanong? Ilang taon yung tinatanong? 13. So pag nakita mo uh, nakita mo yung 13 papasok agad sa isip mo, saan mabandang level yung 13 years old? So kung memorize mo yan, kahit hindi mo na, uh, tawag ito, kahit na hindi mo na masyadong, um, tawag ito, uh, um, hindi ka na masyadong familiar, masasagot mo yung mga ganito. Okay, so meron siyang tatlong um, uh, doon, levels. So, SPCF, so sensory motor, pre-operational, concrete operational, and formal operational. So, ano po yung sagot natin? Naku, walang sumagot. <laughs> walang sumagot. Bakit nasa sana kayo? Sana yung aking 11 million. Okay, so wag mong mag ano wag pong mag ah, sumagot. Okay lang po 'yan. Okay, so while naghihintay po ng inyong mga kasagutan, Okay, so sabi ni Sir John Kevin, letter C. Sabi ni Ma'am uh, Debbie, letter C. Hihi, sure na. <laughs> Baka nag-Google, ah. wag mag-Google. Ah. Okay lang na hayaan nyo po yung sarili nyo magkamali sa ngayon. Pero dapat next month, perfect nyo na. Okay, so letter, ano yung nakikita kong sagot? Okay, letter B, letter C. Letter B at letter C. Okay, so let's discuss first kung ano to mga uh, under kay uh, uh sa CDT ni Piaget o yung Cognitive Development by Jan Piaget. So meron tayong sensory motor. So yung kadalasan lang na tinatanong sa board exam is yung object permanence. Ito yung ability ng uh, bata na kumbaga ma-pinpoint -ma For example, nahulog yung example natin. For example, may hinahawakan siyang laruan and then nahulog ito alam ng bata na kahit natabunan siya siya ng blanket o nat nahulog yun siya sa ilalim ng upuan, alam na alam niya na yung object na yun andyan pa rin, andyan pa rin, object permanent. So when we say natin yung preoperational uh, pre-operational, pre, -operational, pre -operational na level, so meron dito mga developmental task Meron siya ang mga yung symbolic thought, yung egocentrism natin, under po yan sa pre-operational, yung animism, yung conservation, centration, and irreversibility. Now, ano itong symbolic thought? Ito yung mental representation ng bata sa mga bagay-bagay na nakapalibot sa kanya. Again, yung symbolic thought na tinatawag. So, ito yung mental representation ng mga bata na ng mga bagay-bagay na nasa paligid nila. So, egocentric. So, nasa under pa rin niyo po yan sa pre-operational egocentrism. So wala silang pakialam kung ano man yung rason mo bakit hindi mo gustong ah hindi mo maibigay yung hinihingi niya basta yung pleasure nila yung uh, targeta yung ego nila yung nasusunod yung kagustuhan nila kahit na ayaw or delikado para sa kanya basta ito gusto ko to gusto ko to gusto ko to under pa lang po sila sa pre-operational ni Jan Piaget So animism so yung Mr. Moon, Mr. Uh, Mr. Sun, I am Superman. That is animism. Under pa rin po 'yan, pre-operational. Yung conservation, for example, ah uh, bumili yung parent ng isang uh, bilog na clay. O 'di ba yung clay na 'yon pwedeng laruan ng bata, igagawin niyang uh, different shape. So kapag na-deform na yung clay na 'yon, hindi niya nakayang ibalik sa original form. That is conservation. Okay, and then yung centration naman, ito yung um yung bata is naka lang sa isang aspeto ng bagay. Uh, for example, so may dalawang baso, isang um, maliit na uh, for example, isang matabang baso at isang mahabang baso. So hindi niya ma-identify na yung both na baso na yon ay may tig isang litro ng tubig. So under pa rin siya ng pre-operational ni Jean Piaget. So irreversibility, ano itong irreversibility? Uh, for example, Uh, sa mathematics natin, 1 uh, plus 3. Pag sinabi mong 1 plus 3, 4 uh, mama. At binaliktad mo, 3 plus 1, hindi niya na alam. So under pa rin siya ng pre-operational. Sa concrete naman, ano naman yung uh, yung mga developmental task under sa concrete. Ito yung seriation. Tinatawag. Ano itong seriation? So ito yung ability ng child to classify things from smaller to as uh, from small to biggest uh short to longest ano pa ba uh, from light colors to darker colors at marami pang iba so that is seriation o yung pwede ni itong tinatawag nating classification ika-classify niya yung um uh, for example yung mga bagay-bagay So, yung, ano pa, decentration. So, alam niya na na yung tubig isang malaking baso at yung tubig sa isang mataas na bago is pareho lang na tigi isang litro. So, nasa concrete operational. So, ano yung last stage sa Piaget's theory of cognitive development? That is formal operational. Again, formal operational, ito po yung pinaka last stage o last level sa Piaget's theory of cognitive development. Ngayon, si Donna, which is 13 years old, is of course under na yan siya sa formal operational. So, the correct answer for number 10 is, anong letter? Letter C po tayo. Letter C. Okay, so letter C po tayo. Ayan. O, nasa formal operational na siya kasi 11 years old and pataas So dito may na siyang uh, yung mga theories, yung mga hypothetical uh, questions, abstract logic, uh, ab abstract logic and reasoning. Andiyan na po yan siya sa formal operational. So kindly memorize na lamang po yung stage kasi pag tinabi po ng uh, pag tinanong po sa for example sa question is a 7 years old a child and blah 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 blah. So alam mo na nasa pre-op siya. So a 10 years old child, nasaan ba siya? So, nasa concrete. So, yan yung theory ni John Piaget. Okay, let's proceed. Number 11. Teacher Donna asked her co-teacher Kimberly to borrow her personal email address password for an urgent concern. Which action to, uh, should Teacher Donna take as a safety measure? A. Deny your friend's request because of privacy. B. Open your email yourself and print your friend's email. C, quickly share your password to your friend. And letter D, none of the above. Ayan. So, meron tayong tinatawag na Data Privacy Act o yung Republic Act uh, 10173. Data Privacy Act na tinatawag 10173. Okay. So, letter B, letter B, letter B. Okay. sigurado sigurado, letter B. <laughs> okay. So, yung mga password natin dyan, wag po natin ibigay sa mga jowa po natin. Kasi pag naghiwalay po, naku po. <laughs> Masisira po yung buhay nyo. <laughs> okay, so, yung most of you answered letter B. Of course naman, huwag mo iba ibigay yung password. Pero kung urgent concern naman at pwede naman na ikaw yung mismong mag-open ng sarili mong email, So then you can open and print it yourself. Hindi na kailangan ng friend mo na makita o malaman pa yung password mo. So that is, yes, correct po, letter B po tayo. Letter B number 11, letter B. Okay, so number 12, Teacher Joy's class is always chaotic and disorderly. What does this signify? A, the students are diverse. B, the teacher is disorganized. D classroom has not been established and letter D the rules were not formulated. Oh, magulo daw yung klase ni, ni Teacher Joyce. Ano daw yung uh, problema? Ano daw yung ini-imply niya? Ano daw yung sinisignify niya? Okay, so sabi ni Ma'am Maris letter D? At uh, sabi ni hindi ko mabasa yung name basta letter D sabi ni Ma'am uh, Rovena letter D Okay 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 so masyado magulo na yung teacher uh, yung uh, classroom ni teacher uh, Joy so ano yung problema Of course wala siyang rules na na formulate That is letter D letter D po So kailan po ba dapat tayo nagpo-formulate ng mga rules po natin. Kailan? Kailan po tayo nagpo-formulate o kailan po tayo nag- uh... Yes, sabi ni Ma'am Debbie, so as a teacher, kailangan po nating mag-provide ng rules para masunod. Tataya daw siya sa letter D. Yes, tama po kayo, Ma'am. Yes, of, of course. Ano ba yung purpose ng pag-establish ng rule? Of course, para ma insure po natin yung order po sa loob ng klase natin. At ito po ay ginagawa at the beginning of the school year so sa simula pa lang sa simula pa lang pagpasok pa lang or first week pa lang ng pagpasok kung unang pasok mo sa for example sa classroom mo so let the students formulate classroom rules so bakit naman daw na yung mga students sila uh, bigyan mo daw a uh, bakit daw yung mga students isasama mo pa sa pagformulate formulate ng ng mga rules of course para meron silang uh, magiging uh, responsible sila and accountable sa kanilang actions. Kasi most likely, kapag sila yung gumawa ng rules, hindi nila yun i-violate. Kasi tako sila, sila gumawa, alam nila yung punishment. Nakuha? Yes. Mau-orientation daw before yung rules. Orientation nga. For example, di ba may general orientation yan? So pagpasok ng classroom, so yung magsaset ka na yung ng ano, ng, magsaset ka na ng classroom um, uh, rules. O, so, yun pa rin po sa at the beginning of the school year. So, kailangan po yan para, for example, yung uh, process ng pagpasa ng papel, uh, ano yung magiging uh, penalty or punishment sa mga nagmi-misbehave, ano yung uh, punishment o yung mga consequences kapag late yung mga estudyante. So, pag sila yung gumawa, most likely hindi nila gagawin. So, yun ganun po ka-importante -import, ka yung formulation of rules po ng isang klase. Okay, so number 13. Based on the assessment results, uh Teacher Kim, a student teacher concluded that her students have attained the lesson's objectives or intended learning outcomes. So Teacher Kim blank. So ano yung gagawin niya? A should enrich the lesson, B should conduct remediation, C can proceed with the next lesson, and letter D must review the past lesson. Okay. May nagsabi letter A. Okay, letter A. Letter A pa rin. Hindi na ba kayo magbabago? Ayaw na po magbagong buhay. <laughs> magbagong buhay na po tayo sa 2024. Okay, ang sabi po dito sa question, si teacher daw, pagkatapos niyang uh, ma-attain, na-conclude niya na yung mga estudyante niya ay na-attain na yung objective niya for that day o yung intended learning outcomes niya. So, ano na yung susunod? Ano na yung susunod? Ano na yung gagawin niya? Ayun, nagbagong buhay nga sila, nagbagong buhay. Yes, of course naman, dahil na-attain na, na base sa iyong assessment, na-attain na ng mga estudyante yung objective mo for that day, you can proceed with the next lesson na po. Next na po. Next na po. Okay, so that is letter C po. You can proceed with the, with the uh, you can proceed with your next lesson. Kasi ayun na yun, na-attend na, na. Uh, nag-assessment ka na, so base sa iyong uh, assessment, so na-attend na ng students mo na yung kanilang, uh, yung uh, I mean yung uh, objective mo for that day, so you can proceed with the next lesson. Okay, so number 14, why should parents be involved and be part of a safe online environment? Why should parents be involved and be part of a safe online environment? A, parents should provide guidance in the selection of websites for children's references. B, parents know better than the children so they can coach on answering online. C, parents can do research for their children's assignments. And letter D, parents should sit by their children's side during virtual class. Oh, during the pandemic, sino yung sumasagot ng mga uh, assignments ng mga online students natin? Sino yung nagre-research? Anong ginagawa ng parents during online classes? Anong ginagawa ng mga students sa kanilang online classes? Yung iba dyan, nag nagpo-post na ng picture. Pero wala naman pala dyan sa harap ng camera. Oh, sino tinamaan doon? <laughs> Okay, so letter A, letter A, letter A. So hindi kayo magkakamali daw kapag letter A. O, so, pili daw sa A and B pero mas bad ang in. So of course naman, uh, especially sa mga parents po natin diyan na nagre-review. So yung mga uh, especially yung mga students po ngayon, yung mga kids po ngayon is very technologically inclined uh, may hawak na cellphone, may hawak na tablet. So, be aware naman po kung ano po yung mga websites na uh, ino-open nila. Kasi merong mga websites dyan, na dyan na for adults only. Yung mga ano dyan, yung mga pinagbabawal na site. So, baka ma-access nila. So, ano yung gagawin ni teacher? Uh, ni parents, sorry. So, the parents should provide. So, sila dapat yung magaguide sa selection of website for the children's references. So, yun po yung role ni parent. So, dapat sila yung mag-guide, tayo yung mag-guide as parents sa mga anak natin na titingnan natin kung ano yung mga website na pinapasok nila kasi baka mamaya ma-exploit sila online kasi may mga nabuksan silang bagay-bagay na hindi dapat nila mabuksan. So, letter A po tayo. Letter A. Okay, so number 15. The new breed of teachers takes advantage of the technology exposure brought by time that enables them to understand, integrate, create, Communicate and compute printed and written materials, which best describes the given 21st century teacher's attribute A, multitask, B, multiliterate, C, multi and letter D, multi specialist. Okay, Sabini Sir John Kevin, letter B. Sabini Sir J.M., then B. Letter Sabini uh, Ma'am Debbie, letter B, umbrella method. Mm hmm. Mm -hmm. Ah, ba may pagano'n-gano'n na ha? Very good ah. Okay, so pag ikaw yung isang teacher na naiintindihan mo, nakakapag-create ka, nakakapag-communicate, nakakompute and uh, alam mo lahat. So ikaw ay yes. Yeah. So letter B po tayo, letter B multi or multiliterate. So multitasking, ito yung uh, paano mo ba iano yung sa teaching and learning process yung pag multitask Ah, uh, for example, um Uh, nagco-coach ka ng isang uh, grupo while giving instruction to another group Pwede ba 'yon? So multitasking. So you are doing one or two things at the same time. So multitask. So, marami kang ginagawa. So hindi lang po hindi lang po tap, hindi lang po tayo dapat uh, literate, hindi lang po natin. Pero yes, dapat alam po natin lahat, especially po yung mga technology po na Uh, ginagamit sa ngayon. So, dapat updated din po yung knowledge natin doon. So, dapat nakakapag-adjust tayo pag meron namang uh, new technology na mas magagamit po natin sa teaching and learning process. Itong multi-specialist, especially to uh, sa ating mga teachers na generalist. So, hindi ka lang dapat um, uh, English teacher. So, dapat Filipino math. Lahat dapat alam mo. Dapat meron kang uh specialization sa hindi lang sa iisang bagay, kung mas marami mas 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 maganda. So yung skills uh, yung skills natin as a 21st century teacher, so dapat uh, hindi lang tayo nakapag-focus sa uh, content. So hindi lang po dati natin dapat master yung atin, ang ating uh subject, but also dapat may um, meron tayong skills sa paggamit ng technology, meron din tayong interpersonal skills at mga ah uh, iba't iba pang klaseng skills na magagamit po natin. Ayan. So, number 15, letter B. So, very good, very good. Ayan. So, ayan. So, pag multiliterate ka, multiliterate, knows how to use various technology. So, dapat ganito na tayo sa ngayon. Uh, we can adjust and we will adapt the new or current uh, technologies po sa teaching and learning process. So, multi-specialist must be knowledgeable not only in the subject area but in other areas as well. So, multi-skilled must be skillful not just in teaching, but also facilitating, organizing groups and activity. So, yung pinakalas is self-directed. So, we must know how to initiate action. So, pag may mga problema, so dapat actionan po kaagad. Okay, so number 16. The following are guiding principles in determining learning objectives, but not to include. A, lesson objectives must be in two domains only. B, work on significant and relevant lesson objective. C, lesson objective must be aligned with the aim of education. And letter D, lesson objective should meet a set of smart criteria. Okay. Okay. So, may have letter A, may have letter B. Okay, A, A. So, my dear teachers, yung natutunan ko during my review na lahat ng may only at always automatic eliminate. Wala pa akong nakitang um, sagot na mayroong always at only. Again, sa technique din po sa board examination, lahat ko ng may only at always automatic mali. Only, Only, Yes po. Na actually nagturo ako noong last uh, Monday Tuesday atin ng face to face para sa mock Yun po kasi may na-encounter ako mga questions na naalala ko noong nagre-review ako na sinabi sa amin na kapag yung, uh, sa choices nakita mo yung may always at uh, only automatic eliminate mo. So ayan. So kagaya nito. Ayan. But not to include. And then, so nakita mo, may letter A, may only. So, eliminate si only. <laughs> Ganun lang po siya. Okay. Lesson objectives must be in two domains. So, meron po tayong three domains. Cap, cognitive, affective, and psychomotor. Okay. So, letter B, correct? Work on significant or relevant lesson objective. Of course, kung ano yung uh, relevant sa lesson mo, yun dapat lesson objective must be aligned with the aim of education. Yes. Wala nga naman. <laughs> and lesson, a lesson objective should meet ano ba itong smart, specific, measurable, attainable, realistic, and time-bounded. Ayan. So, yes. Very good po. Very good. Ayan. Sabi niya, A pala. Yes. A po. <laughs> okay. So, number 17. So, meron tayong tinatawag. Ah, mamaya na okay. Which of the following encompasses all these concepts? A. Computers B. Internet C. Technology D. Gadget Okay, so pag may, pag may nagkamali sa inyo dito, pakikurot ang sarili. Okay, so may tinatawag na tayong umbrella method. Umbrella method. So umbrella method tayo. So, pag nakita mo yung mga, for example, yung mga choices, magkakamag-anak, so, piliin nyo yung head of the family. <laughs> head of the family. Yung pinaka, uh, yung isang choice na kasama niya yung iba pang choices. Yung tiyatawag natin umbrella method. So, let's see po kung yung ano po yung, ayan. So, Payong lang, piliin yung hawakan <laughs> yung payong. Iyan. <laughs> so umbrella method po ito ay na tinatawag. So ano ba yung mga yung computer ba internet, ano ba ito? So that is under technology. So umbrella method po yung tawag. So internet, computer, gadget under na po 'yan sa salitang technology. So that is letter C. So tingnan ko kami nagkamali. Tingnan ko wala, wala. Very good, very good. Kala ko may mak may makukurot. Okay, so number 18, why is classroom management plan important? O kakasabi ko lang kanina, A, to assist the teacher in instruction. B, to ensure that the students obey the classroom rules. C, to develop the sense of belongingness in class. And letter D, to make the students responsible and accountable for their actions. Okay, so bakit daw yung classroom management natin ay kailangan? So bakit mag-set up tayo ng rules? Okay, so letter D. Letter D, very good. Nakinig, nakinig. Okay. Okay, so bakit gagawa tayo ng classroom management plan? Of course, para yung mga estudyante po natin maging responsable and accountable. Alam nila yung ginagawa nila at Uh, alam nila yung mga consequences kapag hindi nila sinunod yung ating classroom rules. So, that is letter D po. Letter D. Okay, so number 19. What is the numerical index of an individual student's actual performance in a test? A. Score. B. Mode. C. Median. And letter D? I, I sorry, letter C, mean, and letter D, median. Okay, so familiar kayo doon sa, uh, wait lang, sige. I will let you answer po. Okay. Yung question po, ano daw po yung uh, numerical index? of an individual actual performance in a test. Ano ang tawag doon? Oh, of course, kung hindi nyo po alam, so kung alam nyo po yung technique na uh, add one out, alin po yung naiiba? Alin po naiiba? Naiiba ka ba? Okay. So, ano ba 'yung nakukuha ng mga bata kapag tapos na 'yung test? Pag tapos na 'yung uh, examination, ano ba 'yung uh, nakukuha nila? Yes, that is 'yung score nila. Numerical index of an individual student's actual performance in the test. So after ng uh, test, magkakaroon sila ng scores. Alin niya ba 'yung naiiba? O, alam mo 'yung alam mo 'yung mode? Alam mo yung mode yung mga uh, mostly appearing, uh, frequently appearing, uh, commonly used mode yan. When we say me naman, ito yung most reliable. Most reliable, most trusted, sila yung arithmetic average. So when we say median naman, ito yung most reliable when there is or th there are outliers o yung tinatawag nating extreme scores. So, alin na naiiba? So, that is letter A po. Yung mode, mean, and median, ito yung measures of central tendency natin. Again, yung mode, mean, and median, ito yung measures of central tendency. Yung tatandaan po natin sa mode, uh, most appearing, uh, frequently appearing, at ano pa ba, uh, kung sa gen edge siya tinatanong, kasi lumabas ko noong... Uh, Panahon namin yung mood. Ang tanong po dyan is yung backpack commonly used. Mood po yung sagot. Pag nakita nyo backpack commonly used, mood po automatic ang sagot. When we say mean, ito yung arithmetic average. Ito yung most reliable. And then, yung media natin, ito yung most reliable kapag po meron pong extreme scores o yung matataas na score. For example, yung uh, score ng... Uh, klase, yung buong klase is, um, for example, yung score ng klase is nasa um, 50, for example. And then yung uh, test item mo nasa 100. And then may isang kang, may isa kang student na nakapag-score, perfect ng 100. So, anlayo, anlayo Ang yung 100 ay tinatawag na extreme scores. Or outliers na tinatawag. Ayan. So, next na tayo. Okay, add one out. Alin yung na Naiiba Na iba Okay, so number 20. Teacher Donna believes that students need, need to know the intended learning outcome of his or her lesson. He proceeds to his, talaga si Mandona, he proceeds to his learning activities at once without letting them know that they are supposed to learn for that day or for that day. Which principle of learning does teacher Donna violate? A. Learning is a discovery of personal meaning of ideas. B. Learning is a co cooperative and collaborative process. C. Effective learning begins with setting clear expectation and learning out outcomes. And letter D. Learning is an active process. Okay, sabi ni Mama Maris letter C. Sabi ni Sergeant Kevin C. Den. Sabi ni Ma'am Rovena C. Sabi ni Ma'am Christelle. Christel. Letter C. Okay. Okay. So, sa teacher Donna daw is... Uh, na, yung paniniwala niya, hindi na daw kailangan ng mga estudyante niyang malaman kung ano yung dapat nilang malaman for that day. So, ano daw yung na-violate ni Ma'am Donna? Ano yung na-violate niya? Yes. Of course, yung principle na an effective learning begins with setting clear expectation and learning outcome. So before uh, discussion or before na uh, i-introduce mo yung topic, ibigay mo muna kung ano yung objective ng lesson mo for that day. Again, ibigay mo muna yung objective mo uh, objective ng lesson mo for that day. So, yung na-violate niya is, effective learning begins with setting clear expectations and learning outcomes. And then, learning is a discovery of personal meaning of ideas. The uh, teacher will not, kumbaga, hindi lang siya yung uh, mag-dispense ng knowledge. Uh, the teacher let the students construct meanings and ideas. So, most of uh, the time, meron naman talagang uh, yung ideas yung ating mga students. May mga nakatago yung sarili nilang idea. So, yun lang yung dapat natin i-facilitate. We let them construct their own meanings and ideas before natin sabihin kung ano talaga yung um for example yung uh, information na uh, dapat nilang malaman. Let them, let them discover. Let them construct their own ideas. And then itong letter B learning is a learning is a cooperative and collaborative process. My board exam question ang sabi is ano daw yung na-violate ni teacher kapag ang teacher ay uh, tumigil sa pagbigay ng group activities? Yung na-violate niya is yung learning is a cooperative and collaborative process. So, dapat meron tayong collaboration to avoid competition. We collaborate para magkaroon tayo ng healthy at hindi competitive na classes. And letter, ayun, sorry, nawala. And letter D, yung tong letter D, learning is an active process. So when we say learning is an active process, yung board exam question about dito is um the teacher daw uh naglecture na lang siya nang naglecture sa buong yung klase. Ano daw yung na violate ni teacher? Yung na violate niya is learning is an active process. So hindi lang dapat si teacher yung salita ng salita sa harap, so dapat meron ding participation ni students. Meron din um, uh, meron din um, collaboration. Meron din um, idea. Meron meron siya mga uh, nawala tuloy ako. Okay, again, yung learning is an active process. Kung baga, hindi lang dapat si teacher yung salita ng salita. Let the students construct also their own knowledge. So that is Learning is an active process. So number 20, the correct answer is letter C. Okay, number 21, which of these is an indicator of a supportive learning environment? 1. Supportive teachers that encourages team building and collaboration. 2. Open and transparent communication. 3. Provide regular feedback and recognition and number 4. Friendly atmosphere. So choices are letter A 1 and 2, B 2 and 3, C 1 3 and 4 and letter D 1 2 3 and 4. Okay. So alin daw yung uh nagpapakita ng isang supportive learning environment. Okay, most of you answered letter D. So once again, thank you po for having me. Uh especially to Academia Review Center or Training Center. So thank you my dear uh future LPTs for joining also. Okay, so letter D, letter D, yes. So, examine natin yung number one, supportive teachers and that encourage them team building and collaboration, yes. Open and transparent communication, yung two-way communication from teacher and student, that uh, indicates a supportive learning environment also. So, provide regular feedback and recognition, yes, of course. And four, friendly atmosphere, of course, naman. So, the correct answer for number 21, all of the above or letter D po tayo. So, yung apat na yan ay nag-iindicate o nagsasabi ng, uh, na isang klase o yung isang learning environment natin ay, ay meron tayong supportive learning environment. So, number 22, which student uh, or thinking behavior indicates that he or she values diversity? A compare students B make use uh, make use of variety of teaching and assessment methods and activities D I letter C do homo homogeneous grouping for group activities and letter D develop different standards for different student groups Okay so very common ito na question Okay So, alin yung nagpapakita? Na merong, um, yung isang, uh, for example, yung isang student ay, o yung teacher ay nag ng, or uh, nag-respect ng diversity, o yung pagkaka pagkakaiba-iba natin. Okay, may letter B, may letter D. Okay. Letter B. Sabi ni Ma'am, uh, ni Sir J.R. ba J.R., si Ma'am Rubena, letter B din. Okay, sabi ni Ma'am Christelle, letter B. Yes, yung pinaka, uh, pinakatatandaan niyo po, my dear teachers, my dear uh, future uh, LPTs and top notchers, when there is diversity, there should be variety. Varied. Differentiated hetero pagkaka pagkakaiba-iba hindi pare-pareho so pag nakita mo yung sa, yung sa question yung salitang diversity punta ka automatic sa choices hanapin mo yung variety differentiated hetero uh, not the same yan lang po yung tatandaan natin so ano po yung may variety diyan o yung may uh, kasinonyms ng uh, sorry yung clue word ng diversity so saan diyan yung letter B again when there is diversity there should be variety varied hetero uh, differentiated yun lamang po yung clue word natin when we say uh, grouping yung ginrupo mo yung mga students mo according to their abilities for example uh, matalino matalino lang magaling na sumayaw puro yung isang grupo na yun magaling lang sumayaw for example yung magaling kumanta puro magaling na uh, magaling lang nakakanta so Kumusta yung hindi masyadong magaling doon sa skill na yun? So, dapat yung pag, pag uh, mag-create tayo ng groups, especially sa group activities po, hetero po dapat tayo, hetero. So, may matalino, okay. may okay. average, mayroong uh, hindi masyadong uh, uh, fast learner. So, dapat hetero groupings po tayo. Okay, develop different standards for different student groups. So, iba-ibahin mo yung standards. So, medyo bias ka dyan kung ganun. And yung letter A, no, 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 never compare students. Kasi yung mga students natin is um, merong uh, diverse intelligence. Iba-iba yung intelligence nila. Iba-iba yung socio-economic background. Iba-ibang lahi. Iba-ibang language. Iba-ibang religion. So, never compare our students. Okay kahit nga daw yung zebra kahit may ilang uh, isang milyon na zebra pero yung stripe ni uh, yung mga stripes nila ay hindi magkakatulad so iba-iba. So same with our students so we have very diverse cultures. so kailangan natin yung uh, maging uh, be aware tayo sa uh, anumang uh, yung parang discrimination inside the classroom so it's a no no no. Right? That's letter B. Okay, number 23 for a teacher to establish and maintain consistent standards for learners' behavior, they should do all except A, give immediate uh, feedback to reinforce appropriate behavior of learners, B, open to exceptions each time a learner misbehaves in class, C, communicate and enforce school policies and procedures clearly and consistently, and letter D, handle behavior uh, problems. promptly and with due respect to learners' rights. Okay, so for a teacher to establish, maintain consistent standard for learners' behavior, uh, they should do all except. So, ang hindi kasali po yung hinahanap. So, pag nasa actual board exam na, na, na kayo, so itong mga except na to, bilugan nyo. Bilugan nyo para hindi po kayo maligaw. Okay, so letter B, letter B, letter B, letter B, at letter B lamang po. Kasunta ng ating mga future top notches and LPTs. So, yung hindi kasali, yes. So, sabi dito sa letter B, be open to exceptions each time a learner misbehave in class. So, mayroon ng favoritism. So, for example, yung nakita mo yung estudyante na, ay, okay, so for today's uh, for today's class, i-exempt muna siya kasi. ah uh, Uh, bet ko siya. Uh, ganon. Bet ko siya. So, that is, so, kailangan mo, for example, as a teacher, of course, we need to uh, give feedback immediately. And then, we have to give also yung mga, um tawag ito, uh, realistic feedback. Uh, and then, uh, communicate and enforce uh, school policies, of course, naman and handle behavior problems promptly of course pag may mga misbehaviors in, inside your class so kailangan natin uh, solusyonan as much uh, as soon as possible so yung correct answer for number 23 is letter B so yung letter B medyo biased ka dyan kasi mayroong kang exception sa isang learner na siguro uh, uh, for example uh, ano ba uh, baka bet mo Bet talaga <laughs> Okay so number 24 To discipline unruly students, teacher Kim always tells her students, Remember, I am the person in authority here. I have the power to pass or fail you. Do you agree with teacher Kim's reference power? A. We need more data to give a categorical answer. B. Yes, passing and failing are in the hands of a teacher. C. Yes, one may use power given to you to blackmail your students. And letter D. No. Teacher authority is not meant to be used to pass or fail students. So, okay, so let's see your answers. So letter D, my letter B then. Hala, may next naman masagot sabi niya ang sabi dito. Uh, yes, passing and failing are in the hands of a teacher. <laughs> okay. Ayaw mo magbago, sir? May nagsabi din, we need more data to give a categorical answer. Nasa Code of Ethics po natin yan. Ang sabi sa ating uh, Code of Ethics, sinasaad doon, na as a teacher, hindi ka pwede mamersonal ng isudyante. O, For example, hindi mo pwede dagdagan o bawasan yung uh, grado ng estudyante ng estudyante mo it's because may uh, for example meron siyang nagawang uh, meron siyang nagawa sa iyo na ayaw mo or maybe uh, bet mo siya or for example uh, uh paborito mo siyang estudyante so it's a no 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 that is a violation uh, to our code of professional ethics so hindi ka po pwedeng hindi ka pwedeng um, tawag ito, mamersonal ng estudyante. So, pag may, for example, na napahiya ka ng estudyante mo, uh, binagsak mo. So, it's a no, no, no. Kung ano na yung nakuha niyang grado, yun yung ibigay mo. So, that is letter D. So, teacher, No, the teacher's authority is not meant to be used to pass or fail the student. So, hindi po kasi teacher ka, pag may, for example, ayaw mo dun sa bata, bagsa ka agad. So, hindi. So, according pa rin yung grado niya sa kung ano yung actual performance niya inside the classroom. So, wag yung, uh, for example, okay. anak ni Kumare, okay, 90 to. Okay, anak to ng ex ko, bagsak to. So, hindi po tayo ganun. Okay, so number twenty-five. The conventional classroom is still considered as useful and effective for as long as this condition exists. What are these conditions? One, all students should be heard in class discussion. Two, chairs should be fixed and hooked in such a way they cannot be removed. Three, the students to teacher ratio need to be one is to one. Four, the presence of the teacher is needed in a given time to guide learning. Choices are A, 1, 2, 3, and 4. B, 2, and 3. Letter C, 1, 2, and 3. And letter D, 1, and 4. Okay. Okay. So, let's see your answers. So, asan yung sagot ng ating mga future LPTs and top-notchers? na? Sana? So, ang sabi dito is yung okay pa rin naman daw yung conventional classroom. As long as yung mga kondisyon na ito ay still nag -i exist Alin ba dito? Okay, sabi ni Ma'am Rosie, letter D. Sabi ni uh, Sir JM, letter D din. Okay, letter D. So, eh, let's examine po yung mga choices natin. Natin. <laughs> okay, number one, all students should be heard in a class discussion. Yes, of course. So, dapat yung learning ng, uh, the learning inside the classroom is very active, very engaging. So, that's correct. So, so piliin mo. So, i-cross out mo na yung. Uh, so, mag-focus ka sa may mga number one. So, letter, imamili ka between uh, letter A and B. So, proceed ka sa choice, number two choice. Okay? Chair should be fixed and hooked in such a way they cannot be removed. Aloh. So, yung hindi, for example, may group activities ka, kung hindi mo pwedeng ilipat yung upuan mo, it's a no, no, no. So, lahat na may number two sa choices, A, B, and C, are all eliminated. Kasi yung number two ay hindi puyan yan. Hindi po yan uh, ideal na gagawin. Yung, for example, uh, yung mga upuan is nakapako dyan sa floor or nakabolt sa floor. So, paano na lang pag meron kang activities na require ng malaking space? Okay. So, the correct answer for number one, ay number one, sorry. So, number 25 na pala tayo. So, number, number 25 is letter D. That is 1 and 4. So, all students should be here in class 10 So, in class discussion, sa so dapat yung uh, natin is very engaging. So, dapat yung mga students natin merong always na participation. And number four, of course, so kahit facilitator pa rin, uh, kahit na facilitator na lang tayo, dapat anjan pa rin tayo, may presence pa rin tayo inside the classroom para mag-guide sa ating mga learner. So, that is Letter D, one and four. So, sa so mga tumama, congratulations. Okay, so number 26. Number 26, you are required to formulate your own philosophy of education in the course, the teaching profession, based on Bloom's revised taxonomy, in which level of cognitive processing are you? A, analyzing, B, applying, C, creating, D, evaluating. So, sinabi ko kanina, kapag dating sa isms of education, so dapat alam nyo yung mga clue words natin. Okay, clue words at yung mga synonym, ah, synonyms ng clue words natin. Okay, so, ayan. Let's see your answers. Kung ano ba, letter C, C, C. Hindi ka magsi-C, C dahil may letter C. Okay. Ayan, so, kay Bloom sa revised taxonomy. Pag sinabi natin yung uh, revised taxonomy, yung may ing-ing-ing lahat yan. Remembering understanding, applying, ano pa ba, uh, uh, evaluating, creating. Are you a panic? <laughs> okay, so the power of C. Okay, so ang sabi dito sa question, you are required to formulate. So when you formulate, you create. So mauliligaw ka pa dyan? So when you are required to formulate your own philosophy, formulate, create, construct, formulate, create, formulate, create. So that is letter C, letter C. Very good, very good. Ayan, so ayan yung ating uh, revised taxonomy ni um, Blooms. So remembering, understanding, applying, analyzing, evaluating, creating. So ano yung pinaka-lowest? That is remembering. So ano yung pinaka highest creating. Pero yung sa pinakauna niya na ano na taxonomy, yung pinaka lowest is knowledge and um pinaka highest is evaluating. So ayan. Okay, so uh, when we say foundation of all learning, that is knowledge. Again, foundation of learning, Knowledge, uh, breaking down of information, analysis. Again, breaking down of information, analysis. Building up of information that is synthesis. And uh, to judge, assigning grades, evaluation. Again, foundation of all learning, knowledge, breaking down of information, analysis. Building up of information synthesis to judge assigning grades that is evaluation. So, yun lang po yung mga clue words natin. Basta yung mga uh, sa taxonomy ni Blooms. Ayan. So, number 27. Which one of these descriptors exemplify a glocal teacher? Glocal teacher yung tinatanong. A teacher who has taught successfully abroad or overseas, B teacher who remains to teach in the, in the community until retirement, C teacher who teaches in the community but quality of teaching meets global, and letter D online teacher teaching learners all over the world. Bet katong letter A teacher who has taught successfully abroad or overseas. So after nang letter sinong gustong mag abroad jaan to teach? <laughs> Okay. okay, sabi ni Ma'am Maris Letter C Wala okay. na rin Pinalis mo na Baka i-delete yung account mo O may nag-report Wala pa nga Pitch isn't available right now Ano? Hello. Naun sa naman ang page not available right now. <laughs> yeah. Or report. Ayan. So, letter C, C, C. Ayan. So, letter yun. C, C, C. Of course. So, again, <laughs> which of these descriptors exemplifies <laughs> so, a global Facebook. teacher? Global teacher yung uh, tinatanong. Alin yung Um, alin sa mga choices yung nagdi-describe ng isang global teacher? So yes very good po so that is letter C so the teacher who teaches in the community but quality of teaching meet global kaya nga di ba meron na tayo yung uh, yung K 12 curriculum natin na yung uh, yung sabi na para daw magiging at par tayo sa global standards so that what is global so a teacher who teaches in the community but quality of teaching meets global. So, meron tayong mga pa-international standards dyan. So, power of C ulit, sabi ni Sir Gerald. So, ayan. Okay. So, number 28, which is the percentage contribution of quarterly assessment to the grades, to the grade of the student from grades 1 to 10? A, 15%, B, 20%, C, 25%, and letter D, 30%. Okay, so this is under DepEd Order Number 8, Series of 2015, o yung tinatawag natin grading system. Okay, so letter B, sabi ni Ma'am Rosie. Ang ganda ng name ni Ma'am Rosie. Okay, sabi ni Ma'am Christelle, letter B. Percentage distribution or contribution of quarterly assessment. Board exam question, ang tanong. Sabi niya, uh, yung quarterly assessment ba from grades 1 to 10 to 10 sorry ay pare-pareho lang board exam question so yung uh, quarterly uh, assessment ba ng uh, ng grade 1 to 10 ay pare-pareho lang yung percentage so malalaman natin sa sagot niyo Okay, so ilan yung quarterly assessment from grades 1 to 10? Yes, very good. That is 20%. So, 20% po. So, the highest grade you can give to the student, ilan? Ilan yung lowest grade na pwede mong ibigay sa learner mo? Ilan po? Okay, so tingnan muna natin yung components ng language. Uh, components of grades pala. So sa languages, So AP Filipino English, uh, AP ESP. So when we say written works, 30%. Performance task, 50%. Yung quarterly assessment nila is 20%. So sa science and math science and math to, sorry. Tama ba? No, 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 no. Science and math. So science and math, 40%. Wait. So, disregard natin to Wait lang. Balik, balik, balik. Mali yung ano yung uh, mali yung table. Okay. Sasabihin ko na lang. Okay, so uh, sa languages natin, yung compose ng English, Filipino, Araling Panlipunan, ESP, so 30 50 20. Again, 30% written works, 50% per, uh, percent performance tasks, and quarterly assessment 20%. Pagdating naman sa Science and Math, 40% um uh, Uh, written works, 40% yung uh, performance task and quarterly assessment, 20%. So, pagdating naman sa MAPE and TLE, 20% written works, uh, 60% yung performance task, and 20% yung uh, quarterly assessment. So, yes, yung quarterly assessment ng grades 1 to 10 ay pare-pareho lamang, which is 20%. So bakit daw, bakit daw um yung Department of, of uh, Education is nagbigay ng matataas na percentage sa performance task. Bakit daw, bakit daw na yung sa performance task kasi performance task ng uh, languages is 50. So pagdating sa uh, science and math 40% yon. Pagdating sa may TLE and MAPE, that's 40%. Ah uh, para daw yung mga students yung focus o yung emphasis is uh, doon sa doon sa what the students can do. Okay? So yung performance task, kung bakit daw uh, binigyan ng mas mataas na emphasis o yung na presentation performance task uh, para yung mga students is mag-perform para maipakita nila what they can do inside the classroom. So performance uh, Uh, base po tayo at matataas po yung percentage ng performance na ibinigay. Ayan. So, number 28, letter B. Letter B. Okay. So, number 29, a student monitors his own progress in relation to learning targets which he or, or he has set for himself under which type or types of assessment does this fall. Again, a student monitors his own progress in relation to learning targets which which he has set for himself under which type or types of assessment does this fall a assessment for learning b assessment of learning c assessment as learning and letter d assessment of and for learning Yes po, yung math and science po, 40-40. Hindi ko napansin yung table, sorry. Again po yung uh, grade components natin sa languages, AP, English, Filipino, ESP, uh, 30, 50, 20, Science and Math, 40, 40, 20, at yung uh, MAPE and TLE, 20, 60, 20. Mm -hmm. Okay, a student monitors his own progress in relation to learning targets which he has set for himself. Mino-monitor niya yung sarili niya. Under which type of assessment does this fall? Ayon yung magbagong buhay. Okay. Okay. Assessment for ba? Assessment of ba? So, dapat itong tatlo nito master na master mo. Dapat master na master mo. Okay, let's discuss po yung assessment of for and as. When we say assessment for learning, ito po yung it is done before and during instruction. Again, assessment for, for, for before and during instruction. So meron katito mga um uh, eto 'yung ginagawa mo it uh 'yung assessment for learning, ito 'yung nagmo-monitor ka sa progress ng mga estudyante mo. Okay, kung gusto mo malaman na 'yung mastery ng subject matter o 'yung master na ba nila 'yung mga concept, pwede mo silang bigyan ng for example five uh, five item quiz para uh, malaman mo kung na for example natuto sila for that day that is under assessment for learning formative. So, uh, yung example ng formative assessment natin na under sa assessment for learning, ito yung tinatawag niya pad pre -fo. pad pre -po. Meaning to say, yung placement test, admission test, uh, diagnostic test, at yung mga pre-test natin, under po yan sa assessment for learning. So, yung diagnostic test, ito yung uh, nagbibigay ka ng test To diagnose, para malaman mo kung yung mga strengths and weaknesses ng mga students mo. When we say yung placement test naman, ito yung mga uh, kagaya ng mga um, uh, entrance test sa mga universities. So para uh, alam nila, kung alam ng school kung saan ka ba dapat na kurso na babagay. So that is placement test. So when we say aptitude test naman, uh, ito yung klase ng test na minimesure yung specific skill mo. For example, uh, sino ba yung mga reviewin natin dito? O for example, si Sir Gerald. Gusto kong malaman na si Sir Gerald ay isang magaling na math student. So, magbibigay ako sa kanya ng mathematics uh, test. So, that is an example of aptitude test. And ano pa ba? Yung mga pre-test natin. So, yun yun. Again, yung assessment for learning. <laughs> Sabi ni Sir, well, well. <laughs> well, well. Okay. So, assessment for learning natin, it is done before and during the instruction. And yung assessment of learning. Wow. Ah, math major pala si sir. Kaya pala. Ayan, very good. <laughs> Saludo po ako sa inyo. <laughs> okay. So, assessment of learning. Ito na yung mga, um, it is done. After na, for example, natapos ka na mag, uh, for example, tapos ka na, tapos ka na ng lesson mo, So, magkakaroon ka na ng mga unit test, achievement test. Yung LET natin, yung LET exam, is an example of assessment of learning. So, yung mga NAT, INSAT na tinatawag, assessment of learning. And then, yung assessment as learning, yung ito yung minomonitor mo, yung sarili mong progress na according doon sa target na meron ka. Yung ina-assess mo yung sarili mo na, uh, okay, um, ito, okay na ako dito, Uh, alam ko na to mga concept na to. So assessment as learning, ikaw mismo yung nagre write sa sarili mo kung ano na ba yung natutunan mo as yun. Okay? So meron pa dito yung uh, the difference between criterion and um, uh, norm reference test. So ano yung criterion? So merong criteria, merong standard. Pag tinanong, pag may nakita kang question na merong uh, criterion, hanapin mo sa choices yung standard. So, yung criteria sa pagpasa mo, ano yung pinaka-rate uh, na dapat maabot mo para pumasa ka sa let exam, that is 75. Yun yung standard. That is uh, criterion reference. May criteria. So, 75 is the standard. So, ano naman yung norm? So, ito na yung pag gusto nilang uh, makita. Kung gusto nilang i-acknowledge yung top 10, So for example, pumasa na kayong lahat. So na-meet na yung standard, standard 75. And then sa so in order to come up with the top 10, yung ratings ng bawat let passers, i nila at yung titingnan nila, ikukumpara nila yung scores ng bawat isa. So kung sino yung mataas, i nila yon sa bawat uh, let passers and then kung sino yung pinakamataas, yun yung top 1. And then so on and so forth hanggang sa top 10. So, yung pinaka-clue word, kapag may nakita kang norm, reference test, or assessment, hanapin mo yung grade ng isang estudyante ay kinukumpir sa kapwa niya. kanyang kaklase, that is norm reference assessment. So, pag yung criteria lang, merong standard, that is criterion reference test or assessment. So, ayan. So, number 29, that is letter C. Ayan. Ayan. Yes, yung for formative, yung of summative, and yung as, yung uh, self-assessment na tinatawag. Ayan. So, number 30. There are a number of laws in the Philippines requiring the teaching of subject matters such as taxation and agrarian reform, etc. This proves that school must bring about reform in society. On which philosophy of education is this based? A. Empiricism, B. Progressivism, C. Reconstructionism, and letter D. Perennialism. Okay, so dapat ito mga items items na to alam na alam yun na, kasi basic na to basic. Okay, so letter C. Okay, so letter C. Sabi ni, sabi ni ma'am... hindi ko makita. Wait. Sabi ni, uh, sir Jr. Letter C. Okay. Sabi ni Sir Gerald, perennial. Ayaw mo magbagong buhay? <laughs> <laughs> natawa si <sir. laughs> natawa. Pati ako natawa. <laughs> Ayaw magbagong buhay, Sir. Tawang-tawang <laughs> tawa ah. So okay na ako sa buhay ko ngayon. <laughs> Okay, so asan yung mga kaklase mo? Ayan, so let's discuss yung mga iba't-ibang isems na lang. Ayan, so, okay, so when we say essentialism, ito yung mastery of the basic. Again, essentialism, yung mga essential yung talagang kailangan-kailangan. Basics, reading, writing, arithmetic, arts. So that is under essentialism. So it is, subject matter centered. Ito yung essentialism natin. Again, yung uh, essentialism, mastery of the basic. Ano yung mga basics na yon? Writing, uh, uh, reading, writing, um, arithmetic, arts, yung pinakabago. So that is under essentialism. So subject centered siya. So when we say perennialism, ito yung uh, ito yung tinuturo mo yung mga long lasting, non-changing, classic yung mga great books, books of the sons, yung mathematics, ano yan, uh, perennial yan, kasi yung mga, uh, Sorry, yung mga formula ay hindi nagbabago. Hanggang ngayon, yung formula ng ano bang ang ano bang mga formula ngayon? <clears throat> yung mga formula, kung ano yung formula noon, yun pa rin ngayon hindi yun nagbabago. So that is perennialism. So when we say progressivism, learning by doing by John Dewey. Again, progressivism, uh, learning by doing by John Dewey. <clears throat> So, si teacher dito, yung ginagamit niyang approach is experiential approach. So, so yung uh, tinuturo niya is based always on experience. Kasi nga, kailangan uh, lahat ng concept is, uh, pwede, kung pwedeng gawin ng estudyante, gagawin niya. So, yung uh, progressivism, ito din yung pag tinanong, meron sa, for example, meron sa question, yung values clarification, yung they clarify their values, progressivism po yan yung mga values, clarification progressivism po yan again. So ngayon, <clears throat> yung number 30 natin yung reconstructionism. Ah, uh, reconstructionism, yes. Ah, <clears throat> uh, meron lang pong dalawang clue yung reconstructionism. Ito yung uh, reform, reform in the society, ah, uh, merong social change that is reconstructionism. Okay? So, ito yung, uh, yung uh, for example, yung teacher o yung school is piniprepare yung student for a change. So, yung lahat ng may change Uh, for example, building the society, uh, kumbaga reforms in the society, reconstructionism po yan. Automatic. So, when we say existentialism naman, existentialism, ito yung si student always meron siyang choice in making decision. Again, sa existentialism, yung meron si student is may palagi siyang choice. And then yung less sa existentialism is yung virtue. Okay? Choice, existentialism, less virtue, existentialism pa rin yan. When we say naman pragmatism, when we say pragmatism, yung clue word natin dyan is use, apply, utilize pragmatism yan. Kasi kung ano yung nag-work, yun yung susundin. Again, a pragmatism, work, apply, use, utilize, utilize, that is pragmatism na philosophy. So, when we say naman rationalism, so rational. So, uh, yung development ng bata, yung, yung pinaka-emphasize niya is yung uh, reasoning power ng bata. So, rationalism, yung meron siyang knowledge, yung tawag ito yung knowledge comes from reason. That's rationalism. So when we say utilitarianism naman, yung pinaka parang uh, moto, moto ba yung tawag doon? Na uh, from the greatest good for the greatest number of people. That is utilitarianism. Empiricism, so ito yung yung source of knowledge mo is comes from senses. So sense of uh, smell, sense of sight, sense of hearing. That is empiricism. And ano pa ba behaviorism? Ito yung uh, modifying of behavior. For example, board exam questions, may question doon na, o oh, si teacher, uh, inaayos niya yung mga upuan, uh, inaayos niya yung mga um, uh, uh, bulletin board, may mga conditioning na ginagawa that is under behaviorism. That is behaviorism. So constructivism, ayun na nga. So pag si, uh, si teacher, hindi lang siya yung uh, directly nagsasabi ng mga information. Instead, si teacher yung nag um, nagpa-facilitate. Uh, she let the students create or construct their own meanings and idea. So that is constructivism. So medyo aralin po natin yung isems-isems uh, natin, yung mga philosophies of education. So kasi kadalasan, yes, okay lang. Okay na magkamali. At least natuto. Yes at least, pero ang importante, okay ka na sa buhay mo ngayon, Sir Gerald. So ayan, so natuto ba? So number 30, that is letter C po tayo, letter C. Ayan, so pakicomment nga kung natuto po tayo sa ngayong, uh, ngayong gabi. Okay, natuto ba? So hindi ko makita yung kung ilang participants meron tayo. So Okay. So, ayan. So, na-explain ko na yung mga isems-isems natin. Ayan. Ayan. So, ayan. So, I hope na natuto po yung taong bayan. Natuto po yung mga ating uh, future uh, let passers and of course yung mga future top notchers po ng Academia Review Center. So, thank you so much po for having me. It's such an honor po to be here. And thank you guys, Ruben, for inviting me.